Tao po. Wala si papa mo? Nasaan? Yung mga kapatid mo? Yung mga kapatid mo nasaan? Nasaan yung mga kapatid mo? Nandun sa bahay nila Dano. Ah, nasa bahay nila Dano. Oy. Sabi ako kay mama mo, sabi ko mapunta ako dito. Wala si mama naroon sa Maynila. Nasa Maynila si mama mo? Oo nga, nag-chat ako. Sabi ko, mabigyan ako ng tulong sa inyo. Agaw ka din ba ang barutang sa Gusto mo ng tulong? Ano gusto mo? Pagkain? Anong pangalan mo? Dokyo? Sukjot? Ay, kapatid mo yan? Kapatid mo yan? Ito? Yung sa likod mo? Dapat kakaong ano, Ayos lang, may. Katao! Anong grade mo na? Kinder ka na? Ate, may ano ito, may lahi. May lahi. Foreigner ang papa niya. Foreigner po yung papa niya. Ito yung kapatid ata. Ano sa tayo? Papakitong ko yan. Bakit di ka nagpasok? Aga man lang po ako. Pang umaga ka? Anong ginagawa mo? Nag-aaral. Nag-aaral? Yung mga kalingap. Sukjot ang pangalan mo, ano? Ilang taon ka na? 5 ka na? Saan ka nag-aaral? Ano yan? Ano yung ginagawa mo? Kakawat. Naglalaro? Ano, bangka? Ha? Bangka yan? Ano yan? Laruan ni Tutoy. Ah, laruan ni Tutoy. Sino? Ito, laruan nito? Ikaw, anong pangalan mo, Tutoy? Ramjut. Yung mga kalingap yung papa niya. Magandang hapon po. Iganap ka kaka. How are you? Good afternoon, sir. Good afternoon. Ay, marunong magtagalog. Sa ini. Galing Haloy ng magtagalog. bagay. Kahit bacon, pwede na. Ay, marunong pang mag-vehicle si Kuya. Anong pangalan niyo po? Ano? Yung pangalan sa India o pangalan dito? Ang pangalan po dito? Robin. Robin. Sa India po? Darminder. Daraminder. Daraminder. Paano po ikaw nagkapangalan ng ano? Ano? Bigay lang ito ng suki ko dati sa Manila. Oh, kasi kamukha mo si Robin daw. Ay, hindi na. Ay, hindi naman. Ano Ito po ba? yung mga anak nyo. Ano, dito na po kayo nanirahan sa Pilipinas. Oo, may mga ano na dito. Haloy na. Hybrid na. Lagay mo na lang duman. Sali mo na duman kay tita mo na lagyan mo ng matika. Ano po ang trabaho niyo po, Kuya Robin? Ano na yun? Mayo ng hanin dun sa lockdown. Naubos na si puhunan. Hintay naman ulit ng ano, mapadala na magulang ko. Oh, Tambay-tambay. galing India po ano. Padala ng magulang. Kaya hintay ko lang. Hindi pa nahinog yung bunga. Pag hinog na, saka na kukuha. Oo. Pag hindi pa hinog, hindi manamit, di ba? Oh, hindi masarap. Kaya Kumusta po ang buhay niyo dun sa India? ayos man lang. Ayos lang. Dito kay Rarmin si Papa ko, kaso ano man lang, yung pension niya, yung man lang sinda, kaya sa sinda, hindi man hagad-agad sa amin. Dalawa lang kami kapatid, yung si Saro, ngayon sa Lagaspi. Sige, lag mo na. Ang Saro si dun sa Lagaspi, may boss din siya. Tabang siya, minsan padala din. Na, Pag tulong. mayo-mayo na digdi, nahagad man ako, pinataon man din. Kaso akong panganay, nahiyaman pag lagi hagad. Diba? Opo. Dapat bunsong mahagad. Ikaw po ang panganay, no? Sa India. Bakit po napunta ka dito sa Pilipinas? Ano, dati yung pinsan ko na dyan sa Manila, gusto niya mga pinangkukuha sa kuya, kaya punta ko dito. Tapos, nang asawa na, hindi na muli-muli. Pilipina po yung asawa niyo, Pilipina.
Pilipino ka na din, ano po? Oo, Bicolano na pati. Sabi na. Haluin na ako na kita. Tagal na. 11 years na yung, 10 years na yung panganay ko, grade 5 na. Tapos, Mm, kaya na yun. 11 years na ako dito sa Pambuhan lang. 11 years. Ay, matagal na. Mm. Oo. Ini yung teacher ko man ini yung habang taram-taram sinda sinda man natin natukdo sa kuya ng kung ano salita. Pag mali ako, inutrahan pa parang na. Hindi po. Na ano po nila. Bicol po ang sinasalita ni Kuya Robin. Marunong mag-Bicol. Bicol, marunong din mag-Tagalog. No. Oo, mas ano po. Ang ganda pala po ng combination ng Pilipino tsaka Indian. Nila, tingnan mo, ang cute nila. Cute, Kasi beautiful. malakas talaga ang dugo namin. Oh, malakas. Hindi naman kami na kinakain namin dito. Halos na yung lang bili ko sira. Yung Isda. Isda. Pero hindi naman kami mahiling. Puro gulay lang. Tanim ako puro gulay, chili. Lahat. Kaya hindi- Masaya ka naman po dito sa Pilipinas. Oo naman. Habang sama yung anak ko. Siyempre, masaya talaga. Asan po yung asawa nyo? Nasa Manila. Natrabaho ito kasi tambay lang ako. Wala naman hanap buhay. Hindi siya muna. Ako naman alaga sa kanila. Masaya na ka mo? Masaya Masaya na. na alaga no? Oh, ang cute ng lakas ang dugo Kasi ng ng wala nababaga. yung panganay. Kaya nahali. Oh, Na-text kanina si Agong ko, pupunta na may pa. punta Kaya, magkonting interview lang. okay. Nagkapunta din ako dito kaso yung Panahiling nagkasakit. ko ito nga sa video Nagkasakit na yung- antipulo ako. Nagkasakit kasi yung asawa ko ng cancer. Ngayon okay man na. Ano na, is na Okay na. Magaling na. Kaya hindi na kami nakapagpatuloy ng pag-vlog. Dapat sir na hindi nyo ka muna mga papagalaw na mga mga uprahan kasi paglagay ng gunting ulit lalo yan dapat harbal lang para madali Herbal, po. Tama, para Ay, salamat Kuya Robin. kasi wala man talagang laban sa pero harbal ay magaling talaga Gandang herbal, ay isa pa kasi bata pa naman siya diba si Madam May bata pa pwede pa naman malakas Pwede pa pa man naman. pag na medyo matanda naman na may laman na may wala talaga kasi mihina yung katawan. Pero na pag malakas yung katawan, wala naman problema. Laban pa naman din. Oh. Pero basta madasal-dasal lang lagi, di ba? Oh, Ako ngayon, pag kung anong gawa, kung tambay lang ako, lahat nasa eskwela na sila, solo lang ako dito. Binabasa-basa lang ako Bible kahit paano. Ay, grabe. Yan, Totoo yun, totoo. Magandang tulong. Kuya, ilan ang anak niyo dito? 4. 4. Ngayon bunso lalaki. Ito, ano Ito pangalan niya? Yung panganay na yung nahiling ko kanina, Oo. daw siya, hanap daw siya chili na hinog, dahil kita niya naman na prito ako na isda. Hiling kami sa harang Spicy. Spicy. Anong pangalan po nito ng Harman Jute. Si Harman Jute, tapos yung Yan si Saro, yung babae, Sok Jute. si Sok Jute. Yung Prab Jute. Prab Jute. Yung panganay, Aman Jute. Aman Jute. Opo. Yan, si Kuya, si Kuya Robin. Yan, isa po Pangalan siyang ko kasi Indian. malaki. Nandun kasi pag na Manila, sinasabi ko na sa suki ko, Dremender. Hindi daw kuya, tindihan, maliit na lang. May kaibigan ako duman, sabi niya sa kanya, ikaw si Robin. Ikaw na si Robin, no? Si Robin, ika Robin. Kasi isang oras lang kami nasingil. 2010. Nasa Malibay kami doon. May kunti akong dala. Kuya Robin. Salamat po. Ano lang yan. Kunti pa lang yan. Okay. Pero Pag may mga kahit nagpaabot. paano, malaking bagay din ito. Kasi siyempre, pag wala lang talagang pera, kahit paano, kung kunting tulong naman, tatanggap naman din ako. Hindi naman masama yung wag lang na ako, wag lang na ako. Araw lang ako. Sinabi nga rin ka dati ako na si Sir, si asawa ni Ma'am Rowena na bigay sa amin dati na biscuit. Tutuwa man din bata, okay lang kahit hindi naman ng matagal, pero yung tuwahan niya lang, ayos naman, di ba? Yan lang kailangan maganda luban ng bata, ayos na. Maganda po yun, kahit hindi natin inaasahan, Pero nandito, taga ako naman nandito sa 10 years na ganyan na harong ko. Ayoko maarte, okay lang kahit paano.
sasama ko sila, ayos na ako, di ba? Mm. Isa, maarte ako, umuwi ako na India, dito sila, hindi ko man nakita kung ano sila nanggagawa, na yung sa harap ko sila. Kahit man pag mali sila, ugalitan ko. Pero pag ano, okay naman, di ba? Opo. Display na naman. Pag Oo. kaya-kaya, di umuwi. Nasa India. Aba, hindi pa kaya, dito muna, tsaga-tsaga. Mm. Yeah. Yan, maraming salamat Kuya Robin. Sige Yan, po. thank you so much ha, Din, sa Kuya, pagpapa-unlock. Bibi. Thank you. Thank Lakad you, lang salamat. Oh, lakad lang, Thank malapit you. lang ako diyan. Sir, thank you. Salamat. Salamat po. Thank you. Kaya lang dyan na si motor niyo? Opo, andyan man lang. Ah, Salamat Kuya Robin, dito na din ako. sige po, salamat din. Opo. Maraming salamat po mga kalingap sa panonood. At masaya po sina Kuya Robin na nabigyan po natin ng kaunting grocery. Yan, masaya po siya dito sa Pilipinas. Isa po siyang Indian national mga kalingap na nakapangasawa na dito sa Pilipinas. Maraming salamat po mga kalingap. God bless. At nawa po ay pagpalain tayong lahat ng may kapal. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe mga kalingap. Especially po sa ama ng kalingap, Kuya Val Santos Matubang. Sa asawa niya si Ate Edna. Siyempre kay Kalingap Rock. Mga charity vloggers po. Humanitarian. Siyempre po sa ating channel, Alvin Caceres. Kalingap Alvin. Ano po? At meron po tayong second channel. Alvin Caceres Vlog. Maraming salamat po. Thank you so much. God bless mga kalingap.